matapos natin bisitahin ang Eco Park ng Agoo, La Union. Tako naman tayo sa bayan ng Sual, Pangasinan. Alright, so welcome to Sual na naman tayo. Magpakikita na naman namin ni Sual, Pangasinan. At ating tignan kung anong pinagmamalaki nito. Dito, dadaanan natin ang bulubunduking tanawin ng Sual. Baybay Sur Fish Pond, Pangaskasan Forest View, bago makarating sa dinarayong Bagbag Beach nito. Kasama ang ating motorsiklo, tara, samahan nyo ako muli para libutin ang mga bayan dito sa Pilipinas. Alright, so magandang umaga sa inyong lahat. So andito na naman po tayo ulit sa panibagong rides, panibagong gala. Welcome to Motovlog Adventure na naman tayo. So kasalukuyan dito tayo ngayon sa bayan ng Dagupan. At binabaybay natin ang 78 kilometers para makapunta sa Sual, Pangasinan. Dadayuhin natin ang kanilang Bagbag Beach. Titignan natin kung kaya ba natin puntahan ang kanilang Little Batanes. At titignan din natin kung ano ba ang mga challenges na dadaanan kapag nandun tayo kapag dinadaanan natin ang papuntang Sual, Pangasinan. Kaya tara, samahan nyo ako muli at mag-rides dito sa bayan ng Pangasinan. Let's go! Okay, ngayong araw naman na ito, marami na naman tayo nakakasalubong at nakakasabayang mga nag-rides. Yung iba papunta naman ng bayan ng Bulinaw, yung iba naman sa Anda, at tayo naman sa bayan ng Sual. Yan. So malapit lang yung ating pupuntahan ngayong araw na to. Marami tayong mapupuntahan dyan sa Western Part ng Pangasinan. Marami pa tayong iba-vlog dyan sa Western Part. Napakadami dyan. Ang dami mga tanawin, mga magagandang view na nakaka-relax at nakakatanggal ng stress. So tama muna sa trabaho at mag-unwind sa mga beaches at mga falls, eco forest nila yan sa bayan Western Part ng Pangasinan. Alright, so nandito tayo ngayon sa Divinesia Extension dito sa bayan ng Dagupan. Okay, so nandito tayo ngayon sa traffic. Papasok na tayo ng bayan ng Binmalay. May piyesta atang nangyari dito or may mga okasyon, kaya madaming mga tao. Alright, so nandito na tayo sa Dumalandan Bridge. Ang
Ang Dumalandan Bridge ay makikita sa Lingayen, Pangasinan ay may habang 600 meters. Ito ay nag-uugnay sa mga ibang barangay ng Lingayen at ang mga probinsya sa western part ng Pangasinan. Makikita na natin ang ilog na nakakonekta sa Lingayen Gulf. Andito na naman po tayo sa Labrador. Welcome to Labrador. Pangatlong kita na natin Labrador. Ang sarap talaga balikan itong daanan ng Labrador to Sual, Pangasinan. Ang ganda ng daan, ang smooth. Napakaayos ng daanan nila. Pwede ka din ditong magpatakbo ng mabilis. Napaka-smooth ng daanan nila. Ayos. Ang galing ng pagkakagawa. Alright, so yung bundok na yan, dyan tayo dadaan. Alright, so nandito na tayo sa kanilang bayan. Ang bayan ng Sual, Pangasinan. Alright, so approaching na tayo sa may zigzag road. Oh, ang itim. Ang lupit talaga. Ang ganda ng daanan dito. Napakaganda ng daan. Tapos letter S tayo. Pag ganun tayo sa zigzag road natin dito. Yung mga mahilig mag-banking pwede dito. Magpapitik kayo. Okay, so nandito na tayo sa may view deck ng Sual, Pangasinan. Alright, let's G. Ang bayan ng Sual na tinatag noong 1805. Ito ay coastal at isa sa first class municipality ng province of Pangasinan na may populasyon na 39,091 at may 19 barangays. Ang Sual ay kilala as Philippine largest coal power plant na kaya mag-produce ng 1,200 megawatts. Ang Sual ay may 25 km distance mula sa Lingayen at may 231 kilometers mula sa Maynila. Okay, so meron pa tayong 16 kilometers at may 33 minutes pa tayong magmumotor. Okay, yung papuntang Sual, magta-turn right tayo dito. Dito banda tayo pupunta. Kasi ang diretso niyan papunta doon is Bulinaw, Alaminos. Alright, so ang dami ng mga pine trees dito. Yan oh, mga puno. Barangay Kapantulan. Ayun oh, ang ganda oh. Palibutan tayo ng mga pine trees sa kanan at sa kaliwa natin. Oh, ang ganda. Ang ganda ng lugar. Kulay green na yung iba.
perfect place kung gusto mo mag-ride at mag-relax lang. Napakaganda ng lugar. Kung gusto mong mag-relax lang, pwede dito. Wow, sulit oh. Wow, yun na yung tower dito sa planta ng Sual. Alright, so magte-turn left tayo dito papuntang Bagbag Beach. So welcome to Bye Bye Sur. Medyo lubak-lubak yung daanan dito. Oh, at pababa. Okay, so niligaw na naman tayo nitong Google Map na to. Ayos, so ayos talaga to. So hanapin na naman natin yung Bagbag Beach, kung saan ba. So titignan muna natin. Alright, so nahanap na natin Bagbag Beach Alaminos. Dapat ang i-search nyo para makita nyo ang Bagbag Beach. May mapampalito na transient, Bagbag Beach na transient pala yun. So tignan nyo mabuti bago nyo puntahan. I-search nyo muna at tignan nyo yung malapit sa dagat. So andito na tayo mismo. To Bagbag Beach. Turn right kayo. Nandito ka lang sa may Bagbag Beach, sulit. Ang ganda ng ng dagat nila, white sand. Kung makikita natin dun sa may pinalipad natin na drone, napakaganda.
Tapos pwede ka rin naman mag island hopping kung gusto mo. Or gusto mong pumunta dun sa may island, isang island doon, pwede ka maglakad, mababaw lang daw. Pwedeng hanggang baywang lang kung maglalakad ka papunta doon. Alright, so tapos na tayo dyan sa may Bagbag Beach. Grabe, ang ganda pala ng ano nila, ng beach nila dito. White sand. Kakaiba ang beach nila, ang lumanay ng alon. Napakaganda. Dito lang yan sa may Bagbag Beach, Sual, Pangasinan. Grabe, sulit talaga dito ah. Alright. Hanggang dito na lamang ang ating vlog mga par. So nasaksihan natin ang mga ganda dito sa Sual, Pangasinan. So kung bago ka lang sa aming channel, please click like and subscribe. At i-share nyo na rin para maging updated ang mga friends natin sa bagong upload. So see you on our next vlog. Bye bye.